So, na-overwhelm pa mi sa ano. Sa military na last dance sa iyo ni Top. Oh my God, dila siya dito. Oh my God, ang dugan, besh. So, this is Beat. Dancer na siya. Hot Chicks. Hot Chicks member. How to rim sayaw. K-pop. Tanawa ang video nila. So, karon nasunod na mo tanawon kay ang Fuck it. Fuck It Big Bang. So, 1, 2, 3. Kaja! Char. English lagi, besh. Ay, may English na nan. Sa nambong. Sa ihambok, magod, besh. Ang ngayon yun sila usay subok. Tada rin. May magulala din ito. Gani. Wait, ang next na sani Infinite Challenge ka sila ba Yazel? Tanong ko kagabi eh. Sila ang preview. Buwan ni Top eh. Abay lang ko kasi Top ba? Sa'yo dyan siya. Oh, gani. Oo, da. Oh, da. Kali Top. Bayot mo ng sila na lalaki. Sabukan. Wala ko sa ending. Gwapo kasi Top ay bawal yan dagway kay gwapo ra kay siya. Tingnan mo pa. Gwapo po siya. Isa ba naman mag-expect na tambok na? Gani. Chill. Oh, the song. First na siya. First, sila B. Ikaw. Mo ni Top eh. Hindi kayo siya tagoy na. Ang layo sa ito sa bike. Gusto ko nila to. Ay, Mo to gi ko ni sakit YG. lagi akong dugan. Ay, may ka nagtanaw sa ilaha. Murag nagkuhan mo. Last na gito. Sira sa pintik ba yun? Ano? Pintik. Byungman besh. Tirador. Oo, So kasi Top ay ragod. Rag saya na tayo lang siya kay nagano. Di dyan siya ba? Ano ba? Love it. Wala gid pagunit si Top sa iyang lawas besh. Ay la. Di balan na ako nakanana kay Chidi bugat kay siya. Basta kay magunitan lang siya besh. Lamila mo gyud na ilang ano besh, hamburger nila. Fuck it. Fuck it, big mouth. Fuck it. Bucket. 7 years? 7 years? 10 years, besh. 10 years na. 10 years ang Big Bang. Mawala na si... Hindi na mawala si Top Besh. Mawala sa siya sa scene. Kaya mag-military na siya. Top. Pero di sila sabay-sabay, no? Dili. Una si Top. Big Bang! Thank you for the last gift to us, VIP.
We will treasure it. And we love you as always. Opa, sarang eh. Annyeong.